Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. If you're new here, my name is Lorna. Today po, magluluto po ng spicy ginataang puso ng saging. Napakasimple lang po itong lutuin at napakasarap po nito. At napakasimple po yung mga ingredients. Meron po ditong isang puso ng saging. Inislice ko po sa maninipis at magic sarap at 1/4 na pork, baboy, at 2 cups na coconut milk. Ito pong coconut milk na sa graying lalagyan, ilalagay ko po yan mamaya pag malapit na maluto yung puso natin ng saging. Then, maninipis po yung pagkahiwa ko sa puso ng saging. Pipigaan ko po yan mamaya. Ikukumos ko muna sa may asin. Then, meron po tayo ditong sili na haba, isang piraso, and 2 cubes na garlic, 1 pesos na onion, and 4 na pirasong siling labuyo. At meron naman tayo ditong sa bowl na coconut milk, 1 cup na coconut milk. Iyan po yung ilalagay kong una sa ginataang nating puso ng saging. And, balik po tayo dito sa puso ng saging. I-explain ko po to. Tinanggalan ko po ito ng 4 na balat or binalatan ko po ng 4 na balat, then hiniwa-hiwa ko po sa maninipis at yung sa gitna po ng puso ng saging, yung puti, nasa gitna po siya, tinanggal ko po yan, at yung parang posporo, tinanggal ko din po. Then after ko pong ma-slice, ikinomos ko po sa may asin yung puso ng saging para hindi po siya mapakla. Kailangan po makumos or maipiga po yung puso ng saging sa may asin para matanggal po yung pakla ng saging, ng puso ng saging, para matanggal po yun. And ngayon po, let's start cooking guys. Mayroon po ditong pan, pinainit ko na po itong pan. Maglalagay po ako dito ng 2 spoon na oil, 2 spoon lang po, and yung garlic and onion, igigisa po natin. Kailangan mas masarap kung igigisa po yung garlic and onion. Then, pag once nag-brown na po yung garlic and onion, igigisa po natin ulit yung 1/4 na baboy na naigisa ko na kanina. And, i-add ko po yung coconut milk. Ito po yung pangalawa kong gata. Yan po yung una nating ilalagay dito sa gulay natin. Then, isasabay ko na pong ilagay yung puso ng saging. Inislice sa maninipis at pinigaan ko po sa asin para matanggal po yung pakla ng puso ng saging. Then, lulutuin po natin to up ng 15 minutes or 10 minutes. Pag konti na lang po itong sabaw na to, ilalagay na po natin yung unang gata. Then, mag-add po ditong 1 spoon na salt, 4 na sili na hiniwa-hiwa, then yung siling haba at magic sarap. Yung 1 sachet ng seasoning, hindi ko po yan inubos. Ngayon po, konti na lang po yung sabaw. Pwede na po natin i-add yung unang gata na niyog natin. Para creamy po, kailangan po may unang gata at may pangalawang gata. Yung unang gata, yun ang huli nating inilagay dito sa puso ng saging. Ayan, malapit na po itong maluto. Maya-maya po, after 5 minutes, luto na po ito. Napakasarap nito guys. I-try nyo po itong recipe ko. Napakasarap po ito. Ayan, luto na po ang ating ginataang puso ng saging. Spicy ginataang puso ng saging. Napakadali lang po itong lutuin at napakasarap. Wala pong halong bero. Try nyo lang po, napakasarap po nito. At don't forget to like and subscribe. Please subscribe po kayo sa YouTube channel ko at papalo na rin po ng Facebook page ko para lagi po kayong updated sa mga bagong videos. And thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Enjoy. Bye bye. Ingat po. Thank you for watching. Bye.